Sobrang kinakabahan po ako magsalita ngayon sa inyo. Kasi there are like 1,500 na tao nandito. Doon sa 1,500 na yon, 11 yung matali kong kaibigan. Doon sa 11 na yon, 4 yung ex-girlfriend ko. At doon, hindi ko, andun sila sa upper right corner. Hello! Hindi ko alam kung alam niyo yung pakiramdam na nagsasalita ka in front of many people at 4 doon yung ex-girlfriend mo. Para kang pinapakuluan sa sarili mong alaala. And nagtaka ako kasi bigla sila nandito, nagulat ako, tapos magkakatabi pa sila doon. Tapos kinakabahan ako kasi baka nagko-compare sila ng notes. What I do kasi, whenever may mimita ko na girl, yung first date ko, I have this typewriter. Meron akong typewriter. And ang gagawin ko sa first date ko, hindi kami magsasalita nung date ko. Mag-exchange kami ng words through the typewriter. And then, at the end of our first date, magkakaroon kami ng manuscript. And sa rami ko na date, sobrang dami ko nang naraming manuscript. Tapos ngayon, kinompile ko siya, book na siya ngayon, ang title, 500 First Dates. Anyway, I'm just kidding. Wala akong ex-girlfriend dito. Gusto ko na kayo mapatawa. And I really want to make people laugh before I talk. So, I'm going to talk about how to get girls using a typewriter. I'm just kidding. My talk is about books. Naniniwala po ako na ang libro ay may kakayahan na mabago ang Republika ng Pilipinas. I believe that the books could save the Philippines. I only have 3 stories to prove na ang libro ay may kakayahan magligtas ng ating bansa. My first story is about, lapag ko muna. My first story is about this boy who wants to be a president. Merong isang high school student na bigla na siya nagising, sabi niya, magiging presidente ako ng Pilipinas. So ang ginawa niya, sabi niya, tinanong niya sarili niya, paano ako magiging presidente ng Pilipinas? Ang first niya naisip from the novels and people na mga generals like Julius Caesar, Napoleon Bonaparte, and other generals na naging president, sabi niya, next please. Next please. Sabi niya, magbi-military na lang ako. So ginawa niya, to be a president, he prepared himself for the military. Nung high school siya, push-up siya every day. And unfortunately, he was discouraged to enter the army, the military school, kasi sabi there are hazing and it's very dangerous kasi papadala ka sa Mindanao. So sabi niya, na-discourage siya, natakot siya. Sabi niya, ano na lang, paano na ako magiging presidente ng Pilipinas? Pumasok sa isip niya, mag-showbiz na lang ako. Mag-artista ako. Pag ikaw ay teenager, nung panahon na yon, ang pinakamadali mong sasalihan para maging artista ka is, next please, PBB. So, ang ginawa niya sa PBB, nag-apply siya 11 ng gabi. And then, alas 3 na ng hapon, bali hindi pa rin siya nakaka-audition. Bali, sadly, hindi siya natanggap. So, he was very sad. Sabi niya, paano na ako magiging presidente ng Pilipinas? To the point na nag-bear siya ng grudge dun sa show. Sabi niya, the name of the show bears the name Pinoy. It should represent the amalgam of Philippine society. Bakit hindi mo ilagay yung mga taho vendor dyan? Ba't hindi mo ilagay yung mga rugby addict? Ba't hindi mo ilagay yung mga ordinaryong Pilipino? Sabi niya, ba't hindi mo ko ilagay dyan? Ang balak niya kasi, pag nasa bahay siya ni Kuya, di ba maraming camera doon? So sasabihin niya yung mga platforms niya sa Pilipinas. So, eto yung gagawin ko sa Pilipinas, eto yung gagawin ko sa Pilipinas, eto yung gagawin ko sa Pilipinas. Para paglabas niya ng bahay ni Kuya, iboto na natin siya. So, pero hindi siya natanggap sa PBBs, umiyak siya for 1 week. So sobrang samaan ng loob niya, next please, nag-aral na lang siya mabuti. And he graduated top of his class, sa sobrang samahan ng loob na hindi siya maging artista, sabi niya, magiging abogado na lang ako. I'll be a lawyer and someday, like other presidents, serve this country. And, next please, ang motto niya sa buhay is provoke and be fictional. From stories like Count of Monte Cristo, El Filibusterismo ni Jose Rizal, No Limita ang Hira, Gulliver's Travel, sabi niya, ang tinuro sa kanya ng mga libro, I could be anything in this world. I could dream. I could be anything as long as I have dream. Sabi niya, next please, the foundation of a country are dreams. Ang pundasyon ng isang bansa ay mga pangarap. It's only hope
are radical dreamers. Ang pag-asa lang ng Pilipinas ay yung mga mapapangahas mangarap. Sabi niya, you could be everything. That's the first thing na tinuro sa kanya ng libro, mangarap. Sabi niya, ang function ng government, ang silbi ng mga politiko o ng gobyerno is tulungan yung mga Pilipino para matupad yung mga pangarap nila. Pero bakit dito sa Pilipinas, tayo yung tumutulong para matupad yung pangarap ng mga politiko? Next, please. Next story is The Boy Who Cried Books. Merong isang bata na nag-stop siya na school. And then, to go back to school, next please, his first solution is to put up a business, honey business. Nung medyo hindi nag-click yung business, nagkaroon siya ng sideline. Next please. Books. Next please. So his business started with 14 books, 14 or less than 20 books. And then to cut the long story short, because TED Talk is a may limited time, back please. Back. From 14 books, yung street bookshop niya, nagbebenta siya sa kalye ng libro, lumaki siya ng ganyan from 14 books. Next please. And then naging ganyan na siya, social, may karton. It's a marketing strategy. And then, eventually, nagkaroon na ng bookshelf. From carton, nagkaroon ng bookshelf. Next, please. Nagkaroon na ng marketing strategy. May logo na, may promos, etc. Next, please. To cut the long story short, sobrang dumami ng libro, naging successful yung business. Next, please. Ang dami-dami ng libro na yung bata na yun makakabalik na sa pag-aaral this June. And ngayon, nagsusulat rin siya ng sarili niyang libro, and hopefully, by this year, sana ma-put up niya na yung bookshop niya, yung sa The Boy Who Cried Books. And it started as something na ginawa niya to survive sa kalye, para makakain, makahanap ng tirahan. But eventually, at para makabalik sa school, eventually nalaman niya na may power pala yung libro. May power pala, may nagaganap pala sa tao pag naghihiraman sila ng libro or pag nag-uusap sila sa libro. So, anong nangyari? Nung habang nagbebenta siya, nagkaroon siya ng mga kaibigan, ibang tao from batang kalye, next please, mga estudyante. Tapos ang ginagawa nila, mga taho vendor, nagkakaroon sila ng classes sa kalye, nagdi-discuss sila ng future ng Philippines, mga pilosopo, mga teacher, mga professor, nagkaklase sila sa kalye. Tapos ang dami-dami niya na-meet na tao. Sabi niya, ang libro pala is, it could initiate meaningful conversations. That could initiate friendships. Sabi niya, ang problema siguro dito sa Pilipinas is kailangan natin pahalagahan yung pagkakaibigan. It's one thing lacking in this Philippines na nakakalimutan na natin. Yung importansya ng bayanihan, ng pagkakaibigan. And then, ang dami niya na-meet na tao, from security guards, from street kids, philosophers, thinkers, professors. Next, he even met celebrities. Like, yung host natin ngayon, si Gretchen Ho, habang nagbebenta siya, one day, na-meet niya. And may meeting sila about a t-shirt deal. So, kinakabahan siya, alam niya naman celebrity. Tapos nag-usap sila, what are your interests? Sabi ni Gretchen, I'm into I'm into sports. Sabi ko, what sports? Ay sabi niya, what sports? Pero sa totoo alam niya naman na volleyball. Kasi fan na fan siya. Sabi, volleyball. Kasi sabi daw, pag may kausap kang celebrity, wag mo naman masyado ipapalata na fanboy ka. And yun, pero nanginginig na siya. Sabi niya, alam niya naman, this is Gretchen Ho. And, ayun lang, I really admire the woman kasi, celebrities, they're very busy. But this woman is so empowered na pati yung mga simple lang tao, nagbebenta lang sa kalye, she would find time to meet them, discuss with them, tatratuhin sila ng tao sa tao. It's a ordinary business meeting kahit street vendor lang siya. And ayun, this woman is very empowered. Palakpakan po natin siya. So, ayun, marami siyang nami-meet. Next, please. Some from celebrities. Next, please. So, ang one thing na naturo sa kanya ng libro, aside from dreams, are friendships. And then another thing na na-observe niya is, may promo siya. May promo siya sa bookshop niya. Sabi niya, PS, corrupt politicians would get a free book.
Yung mga politiko na aamin na corrupt, bibigyan niya ng libreng libro. Tinanong siya one time nang in-interview siya sa Rappler. Sabi sa kanya, "O Justin, pag si Pinoy pumunta sa'yo, yung president ng Philippines pumunta sa'yo, at inamin niya na corrupt siya, ano yung libro na ibibigay mo?" Ay sabi ko, "Sa inyo na ho itong buong library ko. Kahit sa inyo na ho, mababankrupt ako, ayusin niyo lang po yung Pilipinas." And nalaman niya, observation niya, ang Pilipinas hindi naman nasisira dahil sa korupsyon, dahil sa kakulangan ng imahinasyon. The problem in this country is not corruption, but rather lack of imagination. For example, next please. Unang kautusan, Barangay Ordinance Number 1, 2014, huwag kang magkalat sa barangay liwayway. Penalty, first offense, 100. Second offense, 200. Binabayaran natin yung mga konsehal, 30,000 pesos per month, more or less, clothing allowance, fuel allowance, to think bawal magkalat. Yun yung una nilang first ordinance nila, kakahalal pa lang, naisip nila, bawal magkalat. Tapos yung simple ordinance, they could not implement. Do you think that's corruption? That's not corruption. It's lack of imagination. And books could help with that. Yun yung observation niya. Next, please. My last story is about this lonely boy na this boy is takot na takot siya matulog sa kama. Kasi there's one incident na emergency room siya. Sa emergency room, natali siya sa isang kama. Ang tawag ng mga nurse doon is 4-point restraint. Kasi he became a threat to himself because of loneliness, sa suicide. He was a mental patient na na-diagnose siya ng bipolar disorder. So he had to be medicated, he had to be hospitalized. But don't worry, the lonely boy is already happy right now. And one thing na nakatulong sa kanya to overcome depression was books. And sabi niya, whenever he picks up a book, parang when you commit suicide kasi, if you attempted suicide or you tend to feel guilty. Parang hindi mo mapatawad yung sarili mo, ba't mo ginawa yun? But whenever this boy picks up a book, it's like he's telling himself, peace be with you. Peace be with this world. And there's this particular book, Veronica Decides to Die, by Paulo Coelho. The story was, one day, Veronica decided to die. And ang nangyari, hindi siya natuluyan. Nag-overdose siya ng pills. And then, nagising siya sa mental hospital. Doon sa mental hospital, gusto niya magpakamatay ulit. And sabi ng doktor, Veronica, huwag ka na magpakamatay. In 6 days, mamamatay ka. 6 or 7 days, mamamatay ka na rin. And sabi ni Veronica, oo nga no, huwag na lang ako magpapakamatay. Kung ikaw ba, alam mo mamamatay ka na bukas, syempre hindi ka na magpapakamatay ngayon kasi may taning ka. So ang ginawa ni Veronica, every day dun sa mental hospital, she lived her life to the fullest. Kumain ng maigi, played the piano, she lived her life to the fullest until dumating yung 6th day. Doon sa 6th day, nagpaalam siya dun sa psychiatrist niya. Sabi niya, Doc, baka pwede ako lumabas ng hospital, mental hospital na. Kasi last day ko na rin, mamamatay na ako. So pinayagan siya. Nung nasa labas na siya, si Veronica, ng mental hospital, hinintay niya, live her life to the fullest, hinihintay niya yung panahon na mamamatay na siya. And kinabukasan, nagulat siya, hindi siya namatay. The next day, she lived her life to the fullest again, hinintay niya pagkamatay niya, the next day, hindi na naman siya namatay. Next day, live her life to the fullest, hinintay niya, hindi na naman siya namatay. Nagkataon pala, ito si doktor, pinagtripan lang siya. Wala naman pala siyang taning. Ang thesis ng doctor is the only cure for suicide is awareness of death. If you know that you're going to die at a certain period of time, you're not going to kill yourself. And this boy sabi niya, effective, baka pwede. And sabi niya, paano ko i-apply? Hindi naman ako katulad ni Veronica, wala akong taning. Ang ginawa niya na lang ganito, let's say, what's your birthday? Yeah. April 4. Sabi niya, April 4, 2017, 1 year from now, I promise to kill myself.
I promised with all my heart that I would kill myself. I commit suicide. But from this day to April 4, 2017, I will live my life to the fullest. Talk to people sincerely. Talk to people passionately. Eat good food. Say I love you. Say I'm sorry. I will live your life to the fullest. Until, pagdating ng April 4, 2017, makikita niya yung fulfilling ng life, he would reflect sa buhay. Yung sabihin niya, ang ganda pala ng buhay. Extend. Te-text niya yung 888, sabi niya, extend. Nabooking yung mga walang postpaid. Anyway, in that philosophy, from this book, saved the boy's life until now. And if he thinks, if a book could save a life, perhaps it could save a country. Honestly, next please. Etong si Lonely Boy, siya actually si The Boy Who Cried Books. Kaya yung logo is ink blot test from psychiatric. For psychiatric patient. Ito yung test for psychiatric patient. Next please. So he also gives promo sa mga suicide survivors. And ito si The Boy Who Cried Books, siya rin yung gusto maging presidente. Kaya siya nagsikap makabalik sa school because he wants to help this country, serve this republic by being a lawyer. And now he's here sharing his story, how books helped him. Books taught him how to dream, how to imagine, how to value friendship, to see that the problem in this country is not corruption, but rather lack of imagination. Ayun lang. Andito ako ngayon, nagpapasalamat ako kay Leo Tolstoy, Henry David Thoreau, sa lahat ng librong na makabasa ko kasi kung wala sila, wala ako dito ngayon. And gusto ko magpasalamat sa lahat ng puno kasi kung walang puno, wala rin libro. Gusto ko rin magpasalamat dun sa mga lahat ng tao na tumulong sa akin kasi para kayong libro. So, I have 1 minute left, and to conclude my speech, I have this last book, Plato's Republic. This is a very important book for philosophers kasi ito yung first book na mababasa namin. And nag-hesitate ako kung ibibigay ko siya sa one of the audience together with my books. And yeah, I'll giving away books. But nag-hesitate ako, pero perhaps that's how you change your country. By sharing something important to yourself. By sharing your dreams, sharing your imagination, sharing your passion, sharing books. Ayun lang po, let's read. Sana pumunta kayo National Bookstore mamaya. And magbasa. Let's read, let's dream, let's imagine, let's make friendships, and let's share things that are important to us. Mabuhay ang Pilipinas. Thank you. Thank you, thank you.